The views and opinions expressed by the host do not necessarily state or reflect those of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the network. Hearts that listen. Sama-sama sa TLC. David's Faith Insulin Plant Wine is made from insulin plant extract with infusion of healthy fruit sourced from certified organic farms such as Guyabano, Dragon Fruit, and Bignay. Powerful mixture now offers wonderful health benefits. The first all-natural insulin wine helps lower blood sugar. Insulin plant wine, organic, natural, ligtas at epektibong pampababa ng blood sugar. All-natural, FDA approved. Award-winning product. For your inquiries, orders, message Talk Life Channel's FB page. Call or text 0917-887-3227. Guide my
That Listen. Sama-sama sa TLC. Magandang gabi ka TLC. Kumusta kayo? Leader sa bahay, leader sa eskwela, leader sa simbahan, leader kahit saan. Pag-usapan natin dito, welcome to the Hearts That Listen program ng Talk Life Channel, Friday edition with Doc Cheng ng Magdaherin Bilog Research and Training Consultancy. Friday ngayon, at sana ay nakapagpahinga na tayo ng konti kasi tapos na ang weekday or ang work natin for the week. I hope so. Do yung iba meron naman bukas, 'di ba? Saturday morning, half day. Ang Hearts That Listen, mga ka-TLC, ay isang programa na naglalayong ibahagi ang salita ng Diyos at tuturuan kayo through our consultancy kung paano ano ang dapat gawin para maging isang mabuting leader. Okay? Kaya nga ang introduction ay leader sa bahay, leader sa simbahan, eskwela, leader kahit saan. Mag-mature in faith. Of course, we cannot lead a blind man, cannot lead another blind man, hindi ba? Sa lahat ng mga nanonood ngayon, please like and share this page, lalong-lalo na sa mga youth dahil sa nagdaang mga linggo, first Friday, no? So nung October 1 and then October 8 naman ay napag-usapan natin ang first 4 stages of life. Yan, buong buwan ng October ay mag-uusap tayo on healing the 8 stages of life. Syempre may reference tayo. Ito yung libro, no? Healing 8 stages of life. Binabahagi namin sa inyo sapagkat napaka-importante na kung tayo ay gustong tumulong sa iba, no? Tulungan muna natin ang ating sarili na ma-heal o gumaling, no, with the grace of God. Ayan. Pag-usapan natin muna gospel reflection from Luke chapter 12 verses 1 to 7. At that time, so many people were crowding together that they were trampling one another underfoot. Jesus began to speak first to his disciples. Beware of the leaven, that is the hypocrisy of the Pharisees. There is nothing concealed that will not be revealed, nor secret that will not be known. Therefore, whatever you have said in the darkness will be heard in the light, and what you have whispered behind closed doors will be proclaimed on the housetops. I tell you, my friends, do not be afraid of those who kill the body, but after that can do no more. I shall show you whom to fear. Be afraid of the one who, after killing, has the power to cast into Gehenna. Yes, I tell you, be afraid of that one. Are not 5 sparrows sold for 2 small coins? Yet no one, or not one of them, has escaped the notice of God. Even the hairs of your head have all been counted. Do not be afraid. You are worth more than many sparrows. The way of the world is usually to put one's hope in one's own efforts to achieve success. At ang ebanghelyo sa araw na to, pinapaalalahanan tayo kahit gaano tayo kagaling, no, na isang leader, lahat ng ating achievements ay kailangan nating ipagpasalamat sa Diyos sapagkat sa Kanya naman galing ang lahat. No, mula pagkapanganak natin, wala naman tayong dinala dito sa mundo, hindi ba? So aalis tayo dito sa mundo na wala ding dala. And there's one common thing or one common word na sinabi natin pagpanganak sa atin, no, nung paglabas natin sa tiyan ng ating mga ina. At yun ay uha. 'Di ba? Wala namang nagsabi sa atin na paglabas niya sa tiyan ng kanyang ina, ang sinabi niyang word ay password or password. Wala naman, hindi ba? So, lahat tayo pantay-pantay. Sabi nga nila, sa sementeryo
ay, yeah, ang iba naman malalaki ang puntod nila, pero kung titingnan natin ang bungo ng lahat, pare-pareho, no? Hindi mo na maikukumpara ang isang mayaman sa isang mahirap pag bungo na yan lahat. Pangalawa naman, sinasabi sa atin ng Diyos na walang sikretong hindi nabubunyag, walang naitatago sa Kanya. And I'd like to address this to young people kasi may nagtanong sa akin na youth, Tita Cheng, lahat ba ng ginagawa ko, nakikita ba ni Lord? Sabi ko naman, oo naman. Kahit na itong masturbation, kahit na nasa loob ako ng CR, lahat ba ng piniplay ko, lahat ba ng wini-whisper ko, kahit hindi ko sinasabi, lahat ba ng iniisip ko, nababasa ba ng Diyos? Sabi ko, oo. Only God can read our minds. Actually, ang Satanas, no, hindi nakakapagbasa yan ng utak, pero inoobserbahan niya ang ating mga ginagawa. Kaya careful lang tayo kasi ayaw ni Lord na malihis tayo ng landas. May kwento ako na gusto ko ding ibahagi na actually hindi siya originally na sa akin, okay? Narinig ko lang din sa isang pare and I'd like to relate to you the story of Nognog and Boknoy. Si Nognog at Boknoy ay 13 years old, 13 and 14, no? So youth silang dalawa. Isang araw, si Boknoy ay naughty, parang hindi mapakali kung walang gagawin sa buhay. Okay? Ito namang si Nognog ay siya yung mabait sa kanilang dalawa at prim and proper, kumbaga behave, no? Disiplinado. Nung nagbakasyon si Nognog at si Boknoy sa kanilang lola, napansin nila na meron itong hawak-hawak na duck or pato. Sana lahat tayo nakakita ng pato. At pagkatapos, napansin nila na mahal ng lola nila ang pato. Kasi kada umaga, niyayakap niya ito bago niya pinapakawalan, pinapakain. Siyempre, from time to time, kinakausap pa ang pato. Isang araw, nung wala ang kanilang lola, no? Nung umalis ang kanilang lola, hinawakan ni Nognog ang pato. Eh, di ba ang pato, pag hahawakan mo ang leeg, no? Very soft ang kanyang leeg, parang nagsusway-sway ang pato, ang leeg ng pato. Nakita naman si Buknoy, ang cute naman ito. Ang ginawa niya, kumuha siya ng bato, tapos, parang pinaglaruan niya, no, ang pato. Binato-bato niya ang ulo ng pato. And obviously, matatamaan yun. Natamaan nga, no? Sa madalit sabi, natamaan sa ulo ang pato, namatay ang pato. Takot na takot si Buknoy at si Nognog naman ay tinakot siya na, naku, paano yan? Unang araw pa lang ng ating bakasyon dito. Napatay mo na ang pato ni Lola. Tsak na pagagalitan tayo, no? At tinawag sila ng kanilang lola para kumain. Kumain sila, tapos sabi ng lola, Nognog, pwede ba pagkatapos natin kumain, maghugas ka ng plato? Sabi naman ni Nognog, oo naman lola, pero alam mo lola, gustong-gusto ni Boknoy na maghugas ng plato. Hindi ba, Boknoy? Sabi naman ni Boknoy, hindi po. 'Di ba sabi mo na gustong-gusto mahugas ng plato? Ang pato. So sabi ni Buknoy, ay oo nga po, ako na maghuhugas ng plato. Pupunasan ko ang lamesa. Ako na po lahat dito maglilinis sa kusina. Pagkatapos maglinis sa kusina, napagod siya, no? Tapos sabi na naman ng lola, Nognog, pwedeng pakilinisan ng bahay, sweep the floor, maglinis, magwalis, magwalis. Buong bahay, lahat ng alikabok, tanggalin natin, pakitanggal. Sabi ni Nognog, Lola, sa tingin ko, gusto ni Buknoy na gawin ang gawain yan. Nakatingin naman sa kanya si Buknoy at sinabi ni Buknoy, hindi. Siyempre, may panlaban na naman siya, di ba? Sabi niya, ang pato. Kaya walang nagawa si Buknoy, no? Nilinisan ang buong bahay, napagod siya hanggang dumating ang hapon. Tapos meron na namang utos ang lola, no, na linisan ang labas, magwalis sa buong bakuran. At sabi ni Buknoy, hindi ko na yata kaya. Alam ko naman kasi uutusan ka,
Ako na naman ang uutusan mo, tapos tatakutin mo ako sa pato. Alam mo, mas mabuti pa, sasabihin ko na lang kay Lola. Sabi ni Nognog, ikaw ang bahala. Di ba, ikaw ang bahala. Ikaw naman ang pagagalitan, hindi naman ako. Nung papalapit na si Buknoy sa kanyang lola ay nagulat ito dahil nakasmile ang lola niya. Sabi niya, patay, paano ko ba sasabihin ito? Ang smile ng lolo ko ay tsak na magagalit ito. Tapos pauuwiin na kami sa amin. Hindi pa naman ako nag-e-enjoy sa aking bakasyon. And then sabi ni Buknoy, Lola, may sasabihin ako sa'yo. Sabi ni Lola, Buknoy, alam ko naman na napatay mo ng pato. Gustuhin ko mang magalit, pero alam ko, hindi na babalik ang buhay ng pato. Huwag mo namang ulitin sa susunod. Lola, bakit mo alam? Nagsumbong ba si Nognog sa'yo? Sabi niya, nung inakala niyong ako ay umalis, ako ay nasa bintana at nakita ko ang lahat ng ginawa mo. Kaya napatay ang pato. Sa mga pagkakataon na akala natin na hindi alam o walang nakakakita sa atin, huwag nating kalimutan si Lord, no, si Jesus, nanonood sa atin. Alam niya if we are faithful with our task, alam niya kung tayo tumutulong sa iba, alam niya kung hindi. Yan ang ebanghelyo ngayon, no? Sometimes, kung sa Bisaya pa ka nang magpakaaroning, no? Yung magka-plastic, no? Na mabait tayo sa iba, tapos pagtalikod natin, yung mga kasamahan natin sa bahay, hindi maganda ang turing natin sa kanila. At hindi ako excluded dyan na lahat tayo, no? Merong ganitong sitwasyon o naka-experience niya ng ganito. Hindi man sa mga kasamahan sa bahay. Sino ba naman sa atin ang walang kaaway? Hindi ba? Sino ba naman sa atin ang walang kalaban o ayaw na tao sa ating buhay? Kaya pinapaalalahanan tayo ngayon na sabi nga sa isang motto, character is what you are in the dark. So, may makakita man o wala, lagi nating gawin ang tama. Lalong-lalo na malapit ng eleksyon. Sinasabi kong malapit na kasi ang mga kandidato ngayon parang left and right, no? Na nangangampanya na, parang ang aga pa naman, pero yun ang reality eh. Yun ang reality. Sana marami kayong natutunan, lalong-lalo na sa ating reflection, okay? Ngayong gabi sa ating gospel. Again, ayan, nakasulat to, character is what you are in the dark. Sino ka ba kung walang nakatingin sa iyo? Ano ba ang ugali mo? At, again, hindi exempted dito ang mga youth, kaya pinapaalalahanan ko kayo, magpakabait, tulungan ang mga magulang, at wag palihog lang, no? Please, wag gumawa ng kapalpakan, lalong-lalo na against, yun nga, kagaya ng nangyari sa pato or any other animal, no? Buti na lang, na-correct earlier, no? Kahit na at the expense nga of the love duck ni Lola. Ayan. It's now 8:51. Kasama niyo pa rin si Doc Cheng ng Magdaheren Bilog Research and Training Consultancy. At pag-uusapan natin ngayong gabi, review muna natin yung first four. Bago tayo mag-take ng break, before we take a break, there are 8 stages of life according to Erik Erikson. Ang stage 1 ay infancy, 0 until age 2. Psychosocial crisis, basic trust versus basic mistrust. Virtue nito ay hope. Yan, 2 years old, turuan natin na maging hopeful ang bata, ang baby. Radius of significant relations, sino yung mga kasama niya na kailangan na nakaangkla ang kanyang pag-asa din sa maternal person, lalong-lalo na sa kanyang mama. Oh. Pangalawa naman na stage, early childhood at age 2 to 3 years old. Yan. Ang crisis dito ay autonomy and shame and doubt. Kaya careful tayo sa ating mga sasabihin, 2 to 3 years old, nakakaintindi na sila, no, nahihiya na nga yan.
Kaya yung minsan, alam nila kung anong gusto nilang suotin, ayaw nila minsan sa mga pinapasuot natin sa kanila kasi nahihiya sila. Virtue naman ay will. O, yun, alam na nila minsan, ayoko niyan, gusto ko to, gusto ko yan. Parental persons naman, ang radius of significant relations, so nanay at tatay. Stage 3 naman ay play age. Yan, age 3 to 5 years old. Dito, ang crisis ay initiative versus guilt kasi natututo ng maglakad, umaakyat-akyat na, nag-i-initiate na. No? Grabe ang imagination, creative ang imagination. Kaya kung ano pumapasok sa utak nila, gusto nilang gawin. Tayo naman, habol ng habol sa kanila. Ang virtue nito ay purpose. So sana maintindihan, paintindi sa mga bata that they exist to know, to love, and to serve God, and not because of anything like playing video games or just by playing. No? That's why we have to teach them how to pray at this age. Radius of significant relations ay basic family. So lumalaki na nanay, tatay, kung may kapatid, ate, kuya, o mas nakababatang kapatid kung may babing kasunod. Fourth stage naman ay school age. Ages 6 to 12 years old. Ayan na. Pagkatapos sa mga kilala niya sa bahay, significant person sa bahay, lalabas na siya. Pero yung iba naman, nag-a-attend naman ng Flores de Mayo, di ba? Nung wala pang pandemic at age 3 to 5. May mga ibang kapilya naman, tinatanggap ito. Tinatanggap ba sa inyo? O, school age naman, 6 to 12. Kindergarten, itong 6, di ba? 6 years old. Hanggang sa graduate siya ng grade 6. Ang psychosocial crisis dito ay industry versus inferiority. Sana sa ganitong edad, matuto siya ng basic life skills, household chores, gaya ng inutos kay Buknoy at Nognog kanina, magwalis, maghugas ng plato, magluto, no? Kahit na sinaing lang o nilagang itlog, hindi ba? At least they have the confidence. Industry, ayan yun, pagiging masipag, versus inferiority. So, nagiging inferior ang bata kung imbes na i-recognize siya sa kanyang mga ginagawa, imbes na ina-appreciate siya. Lagi siyang pinapagalitan, no? Nagkakaroon ito ng issue habang siya ay lumalaki. And then, the virtue of competence. Napapansin ko, kumpara sa high school and college, minsan may mga elementary students na masyadong competitive at may mga nanay naman din na mga stage mothers. Na-experience mo ba ito? Marami akong kilalang stage mothers. Radius of significant relations, neighborhood, nangangapit bahay na, no? And then, eskwelahan. So kung titingnan natin ang radius, kumbaga, kung isang circle ito mula sa maliit na circle, habang tumatagal ay lumalaki ang kanyang radius. So, dumadami ang significant person sa kanyang buhay. But again, wag nating kalimutan, magsisimula sa pamilya. The teachers must be the parents must be the first catechist, no? Teachers at home, at hindi ang media o kung ano paman. Okay. Now, when we come back after our break, pag-usapan natin, ano ba itong stage 5 and stage 6? Ito yung adolescence and young adulthood. Ito ang Hearts That Listen, kasama si Doc Cheng Vlog Magdaheren. Magbabalik tayo dito lamang sa Talk Life Channel. Dull, uneven skin? Dark spots from acne? Fine lines that don't seem to go away? Sullen, haggard-looking skin from stress and other factors? Did you say yes to all of these skin problems? You no longer have to. This 2021, give your skin the care it deserves with Arian Glutathione. One Power Pack vial has glutathione, sodium ascorbate, gooseberry extract, elastin, and hyaluronic acid that can help regenerate your skin cells, improving your overall complexion. Start the year with a new you.
You're just one sip away to glowing goddess skin with Arian Glutathione. Balik tayo dito sa Hearts That Listen, pusong nakikinig. Ako'y makikinig sa inyong mga komento, lalong-lalo na dito sa ating pang-5 at pang-6 na stage of life or 8 stages of life. So next week, pag-uusapan natin, syempre, ang 7th and 8th. Ano naman ang pang-5? Ang pang-5 ay itong ages 12 to 18. Ito yung adolescence, no? Period of adolescence. Ito yung mula pagkabata, nagta-transition na sa pagiging dalagita at sa pagiging binatilyo, no? Ito yung 12 to 18 years old. Sa Catholic Church, sa ating simbahan, alam nyo ba na defined, no? Ang youth na 13 years old hanggang 39 years old for so long as single, no? Pero kay Eric Erickson, 12 to 18 years old. Kaya nga siguro nagdedebu, hindi ba, 18 years old. Kasi pagkatapos ng 18 years old, si babae na nagdedebu ay nagiging young adult. Ayan. Sa lalaki naman, 21 years old ang debut, pero hindi naman yata sineselebrate ito. Alright. Ano ba itong adolescence? Ito yung period of psychosocial crisis nito ay identity versus identity confusion, no? So, kung hindi niya mahanap ang identity niya, ang crisis niya ay identity crisis, identity confusion. Kaya kailangan may guidance mula sa adults. Okay, ang virtue nito naman ay fidelity. Kapag hindi ito naturuan ng bata pa to become loyal, nako, no? Ang tendency nito ay mag-explore, for example, in a relationship. Ngayon, dito siya sa isa relasyon at ayaw na niya, kabila na naman, etc., etc. So, ganon. And then, radius of significant relations, mula sa pamilya kanina, lumabas, kapitbahay, lumabas sa eskwelahan, and then, ngayon naman, nag-extend siya, nag-expand sa peer groups and out groups. Sumasali na siya ng mga clubs and organizations sa eskwelahan. Marami na siyang mga barkada. Then, models of leadership. Yan, meron na siyang mga idols. Nako, huwag kayong magtaka kung bakit sa ganitong edad, ang dami-dami nilang fina-follow online, for example. At sana lang itong mga fina-follow ng ating mga anak online, pamangkin natin, mga apo natin online ay mga models of leadership. Kumbaga, magtuturo sa kanila ng kabutihang asal hanggang sila ay tumanda. At hindi kung sino-sino lang dahil marunong lang kumanta, marunong magsayaw, dahil cute, no? Though, part naman yan ng pagiging youth, hindi ba? Kaya nga may crush, kasi masyado silang madaling na-attract, no, physically sa ibang tao. Alright. Now, pag-usapan natin ang adolescence again, 12 to 18 years old. Meron akong kwento, no, from the book. May isang eagle na accidentally ay nahulog ang kanyang itlog sa pugad ng manok, no? And then syempre, fast forward tayo, nabiak. Kumbaga, lumabas na itong laman ng itlog, no? Itong sabihin na natin, all his life, the eagle did with what the backyard chickens did, no? Mula sa nest, nag-hatch, no, itong eaglet. So lahat ng kasama niya, chicken. Akala niya, mula pagkabata, siya ay isang chicken. Manok. Ibig sabihin, hindi siya nakakalipad, wala siyang ability na gawin ang ibang ginagawa kasi akala talaga niya ay siya ay manok. But then again, sa madaling sabi, one day, may nakita siyang eagle at sabi niya, gusto ko ding maging ganyan, no? I want to be like that, no? The old eagle looked up in awe. Who's that?
That's the eagle, the king of the birds, sabi ng manok. He belongs to the sky. We belong to the earth because we are chickens. So the eagle lived and died a chicken. For that's what he thought he was. Hindi naman happy ending ang kwento mo, Cheng, Doc Cheng. Kasi namatay na lang ang eaglet, no? Hindi niya alam na siya pala ay eagle, capable to do something more than what a chicken does. Sana maintindihan natin that when we were born on earth, our existence is not only limited to things, no? To acquiring wealth, to acquiring things that will satisfy, that will satiate our bodies, no? But also sana our soul, our spirit, na ginagawa natin sa bawat araw, lalo na itong mga youth na, alam ko naman maraming time, pero mas pinipili pa na hindi gamitin ang oras sa mas nakakabuti pa sa kanila. Dahil nga, para bang nandiyan pa yung pagka-playful nila, gusto pa nilang maglaro, parang hindi pa ready na mag-mature. Pero whether we like it or not, ang edad na ito ay transition age. Yun na nga, may identity confusion na nangyayari sa ganitong edad. Kaya kailangan talaga ng gabay. Let's become models of leadership to them kasi kung ano yung nakikita nila sa atin kagaya ng mga bata, ginagaya nila. At dito nagtatanong sila sa kanilang sarili, who am I? What am I doing here? What am I going to be? No? Kumbaga, kung bata pa sila, tinatanong natin, anong gusto mo maging paglaki mo? Ito, nag-iisip na, paano ko nga ba ma-achieve ang aking pangarap? Ano bang gusto kong kurso? No? Ano bang gusto kong kurso? Now, sabi ng religious leaders sa edad na ito, they have discovered that close bonding with parents is a more important foundation for faith than religious education. Kaya nga marami ngayon ang may depression, mga nag-anxiety attack ng mga youth. Though depression can only be declared by medical professionals. Kasi ang mga youth ngayon, akala nila ang loneliness is always equivalent to being depressed. Hindi. No? Baka lang masyado ka lang malungkot, but not necessarily depressed. Or baka anxious ka lang. That's anxiety attack. No, iba naman yun. No? So, ang parents, napakalaki ng role ng parent to mold his or her son. Sabi nga sa introduction ng librong ito, kapag nakapag-asawa na isang tao, ang tendency niya, titingnan niya si mama, titingnan niya si papa, at kung ano yung patterns of behavior na nakikita niya sa kanyang nanay at tatay, nadadala niya sa pagpapalaki ng kanyang anak o pagtitreat sa kanyang husband. No? For example, may sinabi nga na kapag dalawa, mama at papa ay alcoholic, palahubog, palainom, no? Ang tendency ng anak ay nagiging malaki ang mataas ang tendency na nagiging alcoholic din, no? So, like for example, another negative behavior, jumping from one wife or one partner to the other, no? Nakikita niya. Broken family. Minsan kapag may kilala ako na sumama sa ibang lalaki or sumama sa ibang babae, tinatanong ko sarili ko, is he a product of a broken family? Kasi usually, yun ang rason yun ang nakikita niyang modeling, no? Yun ang nakikita niya sa kanyang parents. Kaya no wonder, nasunod din niya kahit ayaw naman niya na nagkakataon and of course the pattern. Okay. Good evening. Before I continue, to Elizabeth, kay TNL Argos, kay Ate Loretta, hello to Rosana, Editha, good evening, pakishare ito, Arwin, late listener here, thank you so much, Ate Aida, thank you so much, ayan. Pinag-uusapan natin ang 5th and 6th stages of development, okay? Sa 8, dalawa na lang kulang next week, pero nandito tayo ngayon sa adolescence, age 12 to 18. Gustong-gusto natin itong balikan kasi dito yung mga puppy love, nandito yung mga crushes. 'Di ba, may kanta nga si Sharon, High School Life.
napakagandang balikan ng high school memories, no? Mga kalokohan natin sa buhay na ngayon ay pinagtatawanan na lang natin kung paano tayo nasaktan, kung paano tayo nagpapapansin sa mga gusto natin, sa mga crushes natin, kung paano tayo nag-celebrate ng debut, kung paano tayo nangopya, no? Mga kung ano-anong kalokohan sa buhay. Now, paano nga ba daw hahanapin ang identity? Kapag ikaw ay youth, makinig ka. Paano nga ba hahanapin ang identity? No? May isa dito na nagsasabi, may isang experience dito, sabi niya, I tried a lot of possibilities in my search to find a way of living that would give meaning to myself and others. O, yan na yung giving meaning. First, I tried grades and graduated at the top of my class. Then I tried money and had a bigger bank account than anyone my age. Finally, I entered the seminary and so supposedly resolved what Erickson rightly or wrongly suggests is that the primary cause of disturbance in adolescence, the inability to settle on an occupational identity. I tried lots of ways to say, this is who I am. I am what I know, the money I save, the job I do. But I still hated myself and hated life. Parang ganun lang ang pagtingin niya sa buhay na, I earn money, so eto ako eh. 'Di ba? Malaki sahod ko. Eto yung job ko. Okay na ako eh. Oh, eto na ako. The breakthrough came when I was 18 and made a general confession of all the sins in my life. I had 8 pages, single space, of all the things I hated about myself. Ang dami nun, pero mas mabuting isusulat. After I finished my list, the priest, now probably totally exhausted, came over and hugged me. It was the first time a priest had hugged me. Since I judged so many of the sins to be serious, I had expected the usual sermon about how I had disappointed God and needed to make up my mind to try harder, or I would ultimately suffer the painful consequences of hell. But in that hug, I met a God who loved the worst part of myself. I can remember going back to my room, crying and feeling like someone who could love much because he had been forgiven much. My identity was given to me at that time as brother, one who is a brother to all and who can love much because he is forgiven much. That same identity is still with me. Perhaps you may wish to pray the following prayer in order to experience with me a healthy identity built on being able to love much because you are forgiven much. Ang identity natin, no, lalong-lalo na ang mga youth, is to love much, is to become a good lover, not only to our mga crushes. Kasi minsan, kapag walang pagkulang ang pagmamahal sa bahay, sa labas sila naghahanap ng pagmamahal, no? What is our identity? We are a child of God, no? Made holy, no? Or challenged to be holy, made good, and so challenged to be or challenged to love much because we are forgiven much. To end this, number 5 stage of life, which is adolescence, age 12 to 18. Magandang may awit tayo, magandang may song tayo after this prayer, ano? So if you could play a song after this prayer, mas maigi. Ayan. The prayer is entitled Prodigal Prayer. Yan. You may wish to pray this prayer alone or with another. Ask Jesus to reveal to you the prodigal part of yourself, the part you are almost ashamed of. Remember the story of the prodigal daughter? Yung mga bagay na kinakahiya mo, na ayaw mo sa sarili mo, that you considered weakness or needs a lot of improvement,
mas mabuting isulat or ma-remember ulit, no? And then bitbitin mo si Jesus, balikan natin yung panahong yon. Okay. Kung nandito ka naman bilang isang youth, no? Maaring maisulat mo ito. Kumbaga, kailan ka ba naging pasaway? Ano ba yung mga ugali na masasabi mo ito talaga yung ugali ko kaya ako ay naging pasaway? Letter B naman ay read Luke 15 Luke chapter 15, verses 11 to 32, and decide whether you want to be the father or the prodigal. Ano bang gusto natin? Father na forgiving or si prodigal? Yung pasaway na kinuha ang kanyang mana, buhay pa ang kanyang tatay, kinuha ang kanyang mana, umalis ng bahay, hanggang sa nag-alaga na lang siya ng baboy at kung ano yung kinakain ng baboy ay siya na din kinain niya at sabi niya, na-realize niya, bakit ba ako naging pasaway, nasa bahay namin, hindi naman ganito ang buhay, naghirap siya, no? Naghirap siya, kaya bumalik siya sa kanyang ama. At alam mo, in another account, malayo pa daw siya, no? Napakalayo pa niya. Natanaw na siya ng kanyang ama. Ang ama niya mismo ang tumakbo papunta sa kanya at niyakap siya. Siya naman, so humbling ang ginawa, no? Sabi niya na not worthy ako, Father, no, to be treated as your son kasi ako'y nagkasala. Alam ko naman na buhay ka pa tapos, 'di ba? Kinuha ko na ang mana ko. But the father was so forgiving, 'di ba? Sa prodigal son or prodigal daughter natin, hindi lang ito applicable sa son, prodigal daughter natin. Prodigal daughter, no? Kaya ayan, if you are the father without using words, welcome home the prodigal. If you are alone, do this in your imagination and perhaps with gestures. If you are with another, express yourself non-verbally. If you're a woman, you may wish to be God, the mother. If you are the prodigal, soak in the love of the father as he welcomes you home. And then reverse roles. Ito yung sinasabing magre-ritualize ka just to help yourself be healed in this particular stage. No? So, positive, remember them, but pray over your negative memories. Yan ang lesson na nakuha natin dito sa panglimang stage na ito sa ating youthful days. Isang beses lang itong dumadaan. Kaya sana ay yun ang napagsawaan ko ng aking youthful days. Kaya nung nag-asawa ako ay wala na akong back subject. Ako naman personally, yun ang masasabi ko sa sarili ko. I married at 38, no? And so I said to myself, I've been exposed to a lot, no? A lot of young people, youth camp dito, youth camp doon. Ang dami-daming activities sa loob at labas ng simbahan, sa eskwelahan. Kaya sabi ko, na-enjoy ko talaga ang aking youth. Though may downside lang na lagi akong lumalabas ng bahay, no? Lagi akong lumalabas ng bahay. Hindi ako masyadong nakapag-bonding sa aking mga kapatid. So, the time I was also seeking for my identity. Ano nga bang identity ko? Pero ngayon, at 40, klaro na kung ano yung identity ko, ano? Kung anong purpose ko dito sa mundo. Are you ready, mga ka-TLC, for our 6th stage of life, which is adolescence? Ano nga yung edad ng adolescence? Balikan natin. Or make it young adulthood. Yan, forward tayo sa young adulthood. Ang edad naman nito ay 19 to 35 years old. Maraming nangyayari at age 19, lalong-lalo na 2021 kasi graduate, 'di ba? Etong edad na ito, graduate na ng senior high school. No, dati graduate na ng college, makakapagtrabaho na. So kung after graduating senior high school, magkakapagtrabaho, bakit hindi? Hindi ba? Bakit hindi? So ito na yung seryoso na ang buhay kasi maghahanap na, papasok na sa bokasyon, either married or religious, di ba? Or may pangatlo pa, single blessedness. Ayan, young adult. 19 to 35 years old. Ayan, 19 to 35 years old. Ang crisis again ay intimacy versus isolation. Ayan, gustong-gusto natin itong
word na intimacy. Ano nga ba ang word na intimacy? Sabi dito, how do I make a smooth transition from high school's identity stage into young adulthood's intimacy stage? The key is to move from solving identity's question, who am I, to intimacy's question. Iba na ang tanong, who are we? Di ba may kasama na kasi nagtatry na mag-boyfriend, mag-girlfriend, o ang iba nga, may asawa na this time. In identity, I discover myself. But in intimacy, I risk losing and finding myself by loving another until our two selves become we. Kaya pala pag ikinakasal, no? To become one. Alam niyo ba, pag kinakasal kayo, like sa simbahan, tatlo actually ang commitment, ang character sa commitment na yan. Yung asawa mo, ikaw, at si Jesus. Kaya nga siguro, lalong-lalo na sa katolikong simbahan, no? No one can put us under kasi kahit maghiwalay si babae at lalaki, nandyan ang commitment kay Jesus. Para bang triangle, akala natin ang commitment ko ay sa husband ko lang, yun pala, ikinasal kaming tatlo. Okay? Kaya hindi pwedeng magsasabi ako, ayoko na sa'yo, maghiwalay na tayo. Yung lalaki na magsasabi sa akin na, akalain niya na, kapag nakipaghiwalay siya sa akin, after promising, or after exchanging vows in front of the Lord, akala niya na, he's just breaking the vow sa akin. Hindi niya alam na, you're breaking the vow with the one, no? Kung saan ka namanata, kung saan ka nanumpa kay Jesus. Okay. So, ayun na ang intimacy, di ba? Gustong-gusto yan natin, no? Yung magkaroon tayo ng taong mamahalin o magmamahal sa atin. While, di ko naman sinasabi na yung single blessedness o religious ay hindi nakaramdam o hindi naka-experience ng intimacy. Meron din silang, of course, intimacy with the Lord, no? Kapag madre ka, asawa mo si Jesus. Kapag pari ka, asawa mo si Jesus. Yan, lagi mo yan tandaan. Huwag mo kalimutan. Kapag single blessedness ka for the Lord, then asawa mo si Jesus. Bakit hindi? Okay. Ways to create intimacy. We have 20 minutes past 9. 10 minutes to go. Bilis naman, mag-end na tayo. Even one person's intimate love can deeply heal another. Okay? Even one person's intimate love can deeply heal another. Isa lang, isang taong totoong magmamahal sa atin ay pwedeng magpapagaling ng mga sakit sa ating puso. May example dito si Tom. Kwento na naman, si Tom ay isang simpleng tao without training in psychotherapy. Worked as an orderly in a mental hospital. Sa mental hospital siya nagtrabaho. One of the sickest patients in the hospital, a deeply psychotic woman, had been there for 18 years. She never spoke to anyone or even looked in another's eye or eyes. She sat alone all day in a rocking chair, rocking back and forth. One day during his dinner break, Tom found another rocking chair, pulled it over, and rocked along beside her as he ate his dinner. He returned the next day and the next. Tom worked only 5 days per week, but he asked for special permission to come in on these days off so he could rock with the psychotic woman para may kasama. Tom did this every day for 6 months. Then one evening, as he got up to leave, the woman said, "Good night." It was the first time she had spoken in 18 years. After that, she began to get well. Tom still came to rock with her every day. And eventually, she was healed of her psychosis. Napaka-importante, no? Marami ang nawawala sa sarili dahil sa pag-ibig. Pero marami din ang bumabalik sa sarili kapag nakahanap ng tunay na pag-ibig. Yan ang kagandahan ng edad na ganito. Marami pa mga kwento actually. Affirmation. Aside from intimacy, napakahalaga
Yung bang may gagawin tayo, tapos recognize ang ating mga nagawa. I-affirm kahit na a pat on the shoulder, wag nating kalimutan yan. If our partner did small things or big things, no, for the family, wag nating kalimutan. Pat his or her back and say, congratulations, what you did was really good, no? Ang galing-galing mo naman. Or kapag may nagpagupit ng cute, no? Nagpagupit ang nanay mo o sister mo at maganda siya, no? Be honest to affirm na ganda naman ng haircut mo, bagay sa'yo, maganda ka ngayon. O, di ba? So, sabi nga na isang psychologist, we need 7 affirmations a day to survive. Nako, siguro mas mabuti pagising natin sa umaga, we will affirm. Wag na nating hintayin na manggaling sa ibang affirmation. Affirm ourselves. Harap ka ng salamin kada umaga at sabihin mo sa sarili mo, I am beautiful today. Cheng, you are beautiful today. 'Di ba? Isa na 'yon. Kapag walang nagsasabi sa iyo, morning, lunch, and afternoon, sabihan mo ang sarili mo, 'di ba? 7 to survive. Yan. Hindi naman natin kasi masisigurado na merong 7 tao or 7 affirmation tayo maririnig everyday. E di sabihin natin, 'di ba? Love ourselves also. Yan. Intimacy with ourselves, 'di ba? Intimacy with ourselves and intimacy with others. Kapag hindi natin mahal ang ating sarili, paano tayo makakapagsabi na mahal natin ang iba? Kapag hindi natin inaalagaan ang ating sarili, posibleng napakahirap para sa atin na alagaan ang iba, hindi ba? So what keeps marriages together as I end the program? Sabi dito in the United States, where 1 in 2 are divorced and the average marriage lasts only 9.4 years. Marital intimacy is a matter of life or divorce. No? Buti na sa Pilipinas, walang divorce. Ano nga ba ang commitment? Commitment means a willingness to be unhappy for a while. Sabi ng isang lalaking married for more than 20 years. I wouldn't go on for years and years being wretched in my marriage. But you can't avoid troubled times. You're not going to be happy with each other all the time. That's when commitment is really important. Kumbaga parang ang love daw ay hindi lang kinikilig-kilig ka. No? Hindi lang dahil kinikilig ka. Kapag nawala na ang kilig, nawala na ang romance, and you're still there in the relationship, that's love. That's commitment. No? Sabi nga niya, in troubled times or happy times, you stick to each other. Happy or sad, you stick to each other. That's commitment. No? What keeps a marriage going? My spouse is my best friend. I like my spouse as a person. Marriage is a long-term commitment. Marriage is sacred. We agree on aims and goals. My spouse has grown more interesting. I want the relationship to succeed. An enduring marriage is important to social stability. We laugh together. I am proud of my spouse's achievements. We agree on a philosophy of life. We agree about our sex life. We agree on how and how often to show affection. I confide in my spouse. We share outside hobbies and interests. Kung meron mang isang taong binigay si Lord sa iyo na regalo, o kung may regalo mga binigay sa iyo si Lord na isang tao, lalo na kapag tayo ay married, yan ay ang asawa natin. And one day when we go to heaven, sino ba naman dapat ang kasama natin? Di ba dapat ang asawa natin? Kasi kung yung best friend natin or sino man, baka sabihan tayo. Baka singilin tayo ni Lord, saan na yung pinahiram ko sa'yo o binigay ko sa'yo na asawa. Hindi ba, Kab Sisoy? Thank you, Ate Nancy Braga, for watching. Ayan, ang bilis naman ng oras. O to summarize, napag-usapan natin ang adolescence and young adulthood stage, ang 5th and 6th stages of life. Next week naman, pag-uusapan natin ang dalawa pang stages. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Talk Life Channel. And of course, for your training, or kung meron kayong mga tanong about the 8 stages of life at kung ano-ano pa about leadership, you can visit our page, no?
Magdaherin Bilog Research and Training Consultancy. Ayan. Para naman sa iyong palengke goods dito sa Davao City, huwag kalimutan ang Jeng's Food Delivery Services. Ang Facebook page naman nito ay Jeng's Food Davao City. Again, Jeng's Food Davao City. Ayan. Ang dami na naman natin natutunan ngayong gabi at sa susunod, tanungin natin ang sarili natin, no? Ano ba ang purpose ko sa buhay? Ano nga ba ang purpose ko sa buhay? And kung tayo nakalampas na ng young adulthood stage, kumbaga if we are 35 or 36 years old and up this time, yun ang tatanong natin. Ano nga ba ang mission na ipapagawa sa akin ni Lord for the rest of my life? Tayo ay anak ng Diyos, nagtitiwala sa sarili upang mapagsilbihan ang kapwa ng mabuti. Leader sa bahay, leader sa eskwela, leader sa simbahan, leader kahit saan. Hanggang sa susunod na Biyernes, isa-isahin natin, ha? Review na naman tayo, tapos punta tayo sa 7th and the last stage of life. Para sa lahat ng mga pusong nakikinig, ako si Cheng o Doc Cheng Bilog Magdaherin. Ito ang Hearts That Listen, Friday edition. How do you explain? How do you describe a love that goes from east to west and runs as deep as it is wide? You know all our hopes, Lord, you know all our fears. Words could not express the love we feel, but we long for you to hear. So listen to our heart, hear our spirit sing, a song of praise that flows from those you have redeemed. Words we know to tell you what an awesome God you are. But when words are not enough to tell you of our love, just listen to our heart. If words could fall like rain from these lips of mine, if I had 1,000 years, I would still run out of time. So if you listen to my heart, every beat will say, thank you for the light, thank you for the truth, thank you for the way. Listen to our heart. Oh, please listen. Hear our spirit sing. And hear us sing. A song of praise that flows. A song of praise from those you have redeemed. And we will use the words we know to tell you what an awesome God. But when words are not enough to tell you of our love, just listen to our heart.
to my heart. Every beat will say, thank you for the light, thank you for the truth, thank you for the way. And listen to our heart, oh Lord, please listen. Hear our spirit sing, hear us sing a song of praise that flows, a song that flows from those you have redeemed, and we will use the words we know to tell you what an awesome God you are. But when words are not enough to tell you of our love, just listen to our hearts. When words are not enough to tell you of our love, just listen to our hearts. Listen to our hearts.